Good morning mga higala friends. Hapit ng Mayo 4. Atong hulaton kung usokol ba gyud si Argesino sa atong tima kay hantod karon wala pa man gyud isokol. Nalaw man ang dipensor sa RCC. Kini nga tong amigo ba, mas yun na siya tulog-tulog, no? Kay kabantay siguro siya nga siya maalkansi aning tawag ining istoryaha. Para ingnon nga dili siya alkansi, ingnon din taniya nga kitay nanalaw. Alang sa kasayuran sa tanan, nganong wala na ko naghimo og communication para sa ilaha kay natuldukan na ang komunikasyon. Natuldukan in the sense nga naanay kasabutan. O kadto nga maong kasabutan, apil ang mga topics, ako anang gisend sa imo. O naghulat ko nga imuha tong ibalik, pero ibalik man to nimo o sa dili, manaipirma nimo o wala. Tungod kay establish na ang agreement, establish na ang tawag ini nga kasabutan. So buti pasabot, kadto nga mga topics, kadto nga mga rules nga atong gisabutan sa ato ang pre-debate conference, mahitabo to this coming May 4. Mo bitaw na schedule na no. Mga kabantay, kaningon mo nga nitalaw si Argesino, nitalaw si Argesino. Scheduled na May 4. Mahitabo ba day nga ma-scheduled na og tawag ining nitalaw ko? Kung sa kuan pa ni mura og palakas ng loob siguro ni iya ba, di ba? Palakas ng loob. Ngano man kay una-una siguro niya di na ko kaatras adigyati ini di na jud mo kaatras kay nabi tay sabot, di ba? 500,000 ug di mo musipot ana nga panahon. And at the same time nag-scout na pud mi og kuan, nag-scout na pud mi og lugar nga covered court nya pagkahuman yun nag-scout na pud mi og sound system o dili mo angay sa among sound system. O sige pwede mo pud mo provide og kaugalingon ninyong sound system. Pero kung maingon ka nga dili madayon sa May 4, dili na pwede. Dayon gyud nato na sa May 4. Kaya mo man atong kasabutan. And wala man mo'y appeal in terms of tawag ining date, wala man. Pero ang appointed to is final naman to atong gisabutan sa kuan. Final naman itong gisabutan sa atong pre-debate conference. Pamatud-an ninyo nga ang Seventh-day Adventist mao ang matuod nga iglesia sumala sa iyang batasan, doktrina og tawag ining kimailhan. Sumala sa Biblia og standard nga referensya. Kami pod, ako tawag ining mubarog, pamatud-an ako nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod sa matuod nga Kristo nga naa sa Biblia, sumala sa Biblia og standard nga referensya. Mo na topic nga nagkisi-kisi ka kay suma pa ni mananikas so ay tulo na mo kabuk nagtabang sa kuha sa pre-debate conference yung gyapon nanikas. Sa man ni magibutang imo una. So see you on May 4 dili sa Digos City. So, yun, paabot lang kay mag-message ko sa imo siguro mga 15 days before the debate. Yun, mag-message ko sa imo sa time, sa venue, and also, yun, ang inyo lang buhat na dito, maato na lang mo sa area for the tawag ining debate niya. Pahibaw ako ninyo kung makontak ba rin sa Attorney Bisnar. Kung dili, kami ang mangita og tawag ining moderator. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.